Tigas talaga ng ulo niya isang yan. Makoy! Mainit na naman ang ulo mo. Alam mo ba sa araw-araw? Labag na labag sa kalooban kong magtagtag ng taong asar sa buhay ko. At ikaw yun. Ba? Makoy! Hello? Take it easy. Yeah. Save your heart. Huwag ka nga hara-hara sa daraanan ko. Baka mauna kang pumasok sa pinto ang kabubukas pa ng Panginoon mo. Okay, Makoy. Sige. Go on. Mainit na naman ang ulo ni Makoy. Ano ito? Sige, sige. Hindi sa guli-guli. Ahit sa ang lugar. Gumawa kayo ng Uy! Tawag mo na si Marco Papuso. Hindi kayo madali.